video yan. Hi guys, kakatapos masi-masi. Sobrang sagot. Hagar, tiyo mo yung likod namin. Eh, tigod niya na yung dumi oh. Grabe. Eh, sakit ng abs ko. Sakit ng abs mo? May abs na ako. So, dito kami ngayon sa Golden West College. Ders, sige dito. Yo, what's up? Ako nga pala si John Michael Ronders from Alaminas. Yan, gang. Tapos lang ng mga sinangan. Yo, medyo mahirap pero madali. Medyo napagod ako pero I'm so tired. Mahirap siya in English hard. Hello. Yo, what's up? Tapos ang aming masi-masi na protocol ng aming school. So, dito ang set N and set I. Yeah, pero wala namang kakunin. Kasi, pag nakakita nila tong video na to, Makakilala. Malalaman ng makaverify buong kami. campus. Verify. Ay, so meron din kaming practice para sa dance na. Yun. Kaya nga lang, saya mo na yan. Hindi sila. welcome to my vloggers! Hello! Hey guys. Punta kami ngayon sa apartment. Kasama to. And yan. Tangik, pumasok ka na sa kanina din na Angel's Burger. Angel. Yung saya, tangik. Nakaiga pa. Tawa nga ako ng tawa. Kilala ko yung mga senior. Visit na yan. Ay, what? happy. Pinakasar nila ako. Sabi lagi. Ano sabi? Sabi nila, sige princess, tambay pa. Grabe na sila. Maganda practice week. Sa mga nagre-read dyan. Sayang yung pagkaputi ko. Ay. I understand perfectly. Hey, what's up? Wala kasi makuha ang kanina. Kaya itutuloy ko lang hanggang bukas. Yung wala na. Yun, dito na tayo kila Angelo sa kwarto niya, man. So, ayun. Pustahan tayo, wala ka mga content dyan. Contact. Meron. Po tayo din ngayon bukas eh. Caption. Wala pa tayong title. Hindi, yung main vlog natin yung sa Lingayen. Mag-exam tayo, boy. Sa Lingayen. Dahil wala akong makakontent kanina. Content ko na yung PMA. Mag-record ako sa loob ng examination hall. Ako, bukas Ha? Bukas. Yan ang mga. Tuloy-tuloy para Yan ako nga. Yan. Kumano yun. I-timelapse mo. pwede pa payagin kaya ako may time-lapse yun. Ang loob. Yan lang ako. Siguro papunta na. Hindi pupunta na lang yung time-lapse ko. Okay. Yeah. So, nire-review na kami. Joke lang yun. Touchdown. Umitangki. Putulin ang lapis. Tapos natapos ang exam. Parang hindi mo nababalikan. Parang ganun. Dan.
Dan. Niya ka? Ako kinakabahan ako. Nahihi ka? Ako napaprot-prot ako eh. Sobrang tahimik ng exam hall. Tapos na oh. Shit. Kailangan ko nang pumasok. Ang dami tao. Oh my goodness. Standby pa ito mga to eh. Let me show you something. Hello, what's up? Kakatapos lang ng exam namin. Ang hirap ng exam. Kulang sa oras. Nag-rush tuloy tayo. Kaya nga, nag-rush talaga ako nung yung una. Pero ano naman, kaya naman. So yun nga, pabalik na tayo sa sasakyan natin na Lamborghini. Ito pala yung mas gusto nila. Ayun. Kasi yung Lamborghini natin na nasira ko yung sa tangke. Doon tayo sa tangke. Look at my car. So yun na guys, pupunta na tayo kila Honey Bunch Sugar Lips ni Baby Angelo. Diretso lang natin tapos Ganon. Bye. Bye-bye. hindi naman siya nagre-reply. Putik na. Ako magre-reply. Wala tawag na. Wala mo mga dyan. Ngayon nasa tayo ni Nilo. Kailan nyo na ba ako? Hindi. So dito tayo dadaan, no? Ito ba yan? Oh, ay di. Ganun. Pero tas ganyan. Ha? On our way. Ako magsasabi kung kung pasado siya sa akin o hindi. Basta ako habol na siya. Dadan mo na siya sa akin, ha? Hindi ako papayag. Sa apartment nila. Wait, this is at location address. Tayo McDo, my friend. KFC ba? McDo? Aray ko. McDo. Let's go, McDo. KFC, wala akong KFC. KFC na lang tayo. Parang kumain yan. Pareho lang naman. Tara, KFC na. Hindi ako sumali yan. Hindi, pareho lang. Start at 7.5 only. Oh. Pareho lang. So yun guys, kakatapos natin kumain. And now, punta na tayo sa Sun Plaza. Sun Plaza? Saan yung plaza? Sun Plaza. San plaza? Sun yung plaza. Hindi namin alam saan yan. Dito na tayo ng Sun Plaza ng Lingayen. Ngayon lang pala nakapag-galat dito. Ako rin. So this is my phone. So this is road trip to Lingayen na ito na yung title ng vlog. Ito try natin to. Ano gulong ng pera nito? Hindi ko alam. Wow. Ah, piso? Tinawanan ka, oh. Uy! Bawi ang puto! Pangiran ka mo na po! Uy! Laro ka pa! Ay, bawi na wala mo, gago! Mag-arcade. Hinatid na Angelo Baby Love Sugar Lips niya. Sobrang hiyain. Ano ako? Ikaw? Ako? Sobrang hiyain ko sa ako. Ganyan ba yung criminology? Mahiyain? Angelo? Pag criminology ka, hindi ka pwede yung mahiyain. Ganun mo ako? Nahiya ba ako? Sinong president ngayon? BBM?
Sino ang president ngayon? Putang ina mo! Putang ina mo!